mo kailangan kami pa po naman dito kanunod ko yung mga dito yung mga kararating ka. Di ba naman pamawaw kay kasi na magkagagas mo ka. Dahil 20 lang yung may sulo ni Apes. Kumami mo dyan sa dilangit. May daya kumatinagan mo. Sunteng kumati kaya matupad kumatinagan mo sila gasa sa dilangit. Ipakasya pa dapat si Jawad. May pa mo sa kasi pinabutin sila na bakit mo sa ating abiyag. Kawasin kasi matiras na sa school di ba yan sila wakin kapya. Kaputin Kristo. Amen. Apa itu siapa? Ada yang apa sih? Ada yang kau boleh? Hey Lola. Lola, pakalagi-lagi pam na Awan. Kuha. Yeah, one. How about the battery is already dead? How about the tape? How about the tape, Erwin? Erwin, how about the tape? Can you get one, please? Because we go to the church now. Dahil sa simbahan. Ano?
Nandang effective ko yung kandila dito. Kandila. Mayat mag-liit na na. Kasi masiba ni Tatang pinanawan nyo dyan. Bati yun. Sino? Apa? Ay, Teresita. Ito na yun, 20. Awati pa. Lupot na lang mapuraw. Pura yung ulis mo na lang. Oh, dahil sa harap niya. Para television. Sound test. Please start.
Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And also with you. Dear friends, in this Holy Mass, let us pray for this special intention for